pinakamakapangyarihang kaharian sa lupa, may isang prinsesa na kilala sa kanyang kagandahan, talino, at pambihirang kapangyarihan, isang sinaunang regalo na ipinamana sa kanyang angkan. Ngunit nang mamatay ang hari, biglang nagbago ang ihip ng tadhana. Sa kalagitnaan ng umaga, nagising ang kasakiman ng isang general. Sa loob ng maraming taon, palihim niyang pinagnasaan ang trono, hinihintay ang tamang pagkakataon upang agawin ito. Isang hapon, sa ilalim ng nag-aapoy na ningning ng papalubog na araw, inutusan ng general ang kanyang mga tauhan na dukutin ang prinsesa. Nakatali at dinala sa mga magagaspang na bundok, wala siyang magawa kundi magdasal na sana'y may makaalam sa palasyo tungkol sa kanyang pagkawala. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay, malakas na umuga ang lupa. Sa loob ng ilang segundo, isang napakalaking landslide ang bumagsak sa gilid ng bundok, mga bato'y naglaglagan, mga punong bumagsak, at alikabok na nilamon ang lahat ng nasa daraanan nito. Buong kasamang grupo ng general ay nalibing, walang natirang buhay. Ang prinsesa, bugbog at malubhang na sugatan, ay naiwan sa paanan ng bundok, nakatali, pagod, at halos mawala ng pag-asa. Doon siya natagpuan ng isang simpleng magsasaka. Sa kabila ng panganib at hindi niya alam kung sino talaga ang prinsesa, pinili niyang iligtas ito at binuhat papunta sa isang maliit na kubong nakatago sa loob ng kabundukan. Sa loob ng 4 na buwan, inalagaan niya ang prinsesa, hinamot ang kanyang mga sugat, pinakain sa kung anumang meron siya, at tinulungan siyang bumalik ang lakas. Araw-araw, bumabalik ang liwanag sa kanyang mga mata. Muli niyang nailabas ang kanyang kagandahan, at unti-unting bumalik ang natutulog na kapangyarihan sa loob niya. Sa tahimik na buhay sa bundok, natutunan niya ang mga bagay na hindi niya natutunan sa palasyo. Ang pagiging simple, pasensya, pagpapagaling, at ang katapatan ng isang tao na walang inaasahang kapalit. Nang siya'y sapat na ang lakas upang makatayo at makalakad ng mag-isa, nagpa siyang magsasaka na ibalik siya sa kaharian. Bagaman siya'y nanatiling tahimik sa buong paglalakbay, ang kanyang puso ay nagniningas sa isang hangarin. Upang bawiin ang kanyang trono at wakasan ang kadilimang idinulot ng general. Lingid sa kaalaman ng lahat, ang nawawalang prinsesa ay buhay, ligtas sa isang lugar na walang makakaabot, malayo sa kaguluhan, at nailigtas ng kabutihan ng isang tao. Pagbalik niya, ang mga tapat na sundalo at ang mga tao ay nagtipon sa kanyang panig. Sa kanyang muling paglitaw, dumating ang pag-asa, at sama-sama nilang pinatalsik ang general na natagpuan na nagtatago sa guho ng kanyang lihim na kuta. Nang bumagsak ang huli sa katiwalian, katahimikan at kaayusan ang bumalik sa buong palasyo. Ngunit may isang bagay na hindi makalimutan ng prinsesa, ang magsasaka na nagligtas sa kanyang buhay. Sa loob ng 1 linggo, walang pagod siyang naghanap, ipinadala ang kanyang mga sundalo upang halughugin ang mga bundok. Sa wakas, natagpuan nila siya na nagtatanim sa kanyang maliit na tanim sa mataas na bahagi ng bundok. Ayon sa utos, dinala nila siya sa palasyo. Nang muling magtagpo sila sa malawak na bulwagan, marahan siyang nanginitian ng prinsesa, isang ngiti ng pagkilala, pasasalamat, at isang bagay na matagal niyang tinangkang kalimutan. Binalik ng prinsesa ang kanyang lugar sa trono, ngunit siya'y namuno na may nagbagong puso, mas matalino, mas mabait, at mas mapagpakumbaba kaysa dati. Ang trono ay hindi na lamang simbolo ng kapangyarihan, kundi ng tapang, pasensya, at pag-ibig. Sa wakas, inamin niya ang damdaming itinago niya sa loob ng mga buwan. Sa harap ng konseho at ng mga tao, ipinahayag niya ang kanyang pag-ibig sa magsasaka. Inalok niya siya ng lugar sa tabi niya, hindi bilang isang tagapaglingkod o simpleng bayani, kundi bilang kanyang kapantay, kanyang katuwang, ang lalaking nais niyang pakasalan. Sa pag-ibig at pag-unawa, namuno sila ng may katarungan at pagkalinga. At habang lumilipas ang panahon, ang kanilang kwento ay naging alamat, isang paalala na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa kapangyarihan, kundi sa puso. Mga alingaw-ngaw ng paghanga, ang magsasaka, gawa ni Franco Murillo,